What's up mga kabalen? So another day, another vlog na naman para sa atin sa araw na ito. Ayan, syempre we do not forget to thank God for giving us another opportunity na makapag-vlog sa araw na to. So mabilis ang lakad tayo ngayon dahil nayaya lang tayo, no? So we would like to take the opportunity para maagala at magkaroon ng free ride. Ayan. So yung mga roommates ko dito sa apartment nagyayang gumala at maganda yung pupuntahan namin. It's called Elk Island. Ayan. So may mga wildlife, may mga rivers, may mga magagandang sceneries. Ayan. So syempre isasama nila tayo at tayo ay gagala for today's video. Samahan niyo ako at tayo'y mamasyal. Let's go! Alright, so we are here mga kabalen sa Elk Island. Ayan, so papasok na tayo sa loob. Ito yung entrance ng Elk Island dun sa labas ng ng highway. So dediretso na kami ngayon dun sa loob para i-explore yung buong Elk Island. So let's go, samahan nyo ako at tayo'y mamasyal sa Elk Island. Let's go! Guys, meron tayong nakitang bison dito. Ayan. Uy! Galing! May bison sa tabi ng daan. Nice! Alright, so ayan na mga kabalen. So we are here now sa mismong loob na ng National Park ng Elk Island. Ayan. Maraming mga attraction dito, maraming activities, maraming pwedeng gawin. Like pwede kayong mag-stand-up paddleboard sa may river. And then may mga wildlife din na makikita like yung kanina nakita natin ng bison. And kung ite-take nyo yung trekking, yung mga trail, so probably pwede rin kayo makakita ng mga elk, mga moose, iba-iba pang mga wildlife. Pero dito sa ganitong lugar, wala kang makikita mga elk kasi nasa loob ng forest talaga. So ayan mga kabalen, no, grabe. Ang lawak ng lugar na to, ayan. Wow. And there's the lake over there, napakalaki. So lalapitan natin yan mamaya. And talagang family getaway talaga to. Ang daming mga tao, ang daming namamasyal, and talagang ang sasaya nila. So explore natin tong lugar na to at ipapakita ko sa inyo kung ano yung mga attraction. Yan, let's go! Ganda, grabe mga kabalen. At ang dami rin dito. Ang daming mga Pilipino. Narinig mo talaga mga nagtatagalog. So ito yung lake. Napakaganda. So daan tayo dito sa may bridge para mas makita natin, mas makita ninyo yung ganda ng lake. Ayan, so mga kabalen, no, sobrang ganda dito. So nandito tayo ngayon sa may bridge at makikita nyo naman talaga nag-e-enjoy yung mga nandito. At pamilya sila talaga, kasama yung mga anak nila, yung asawa nila, mga family nila. And ang daming mga activities na ginagawa dito. Like you can do kayak, you can do stand-up board paddling. So, pwede kayong maligo, pwedeng magtampisaw. Ayan. So, talagang mag-e-enjoy dito mga bata. Grabe yan ang mga bata, oh. Talagang masayang-masaya sila nagtatampisaw sa tubig. Ayan. Nice. Isa rin sa mga makikita nyo dito sa Canada, no? Lalo na sa mga malalapit sa mga bodies of water. Bodies of water! Mga lake, mga basin. Ayan. Itong mga seagulls. Ayan. So, hindi lang sila sa mga tabing dagat makikita, sa mga tabing ilog din. So, kita mo dito sa loob, sa taas, oh. Ayan, oh. Mga seagulls siya nagtatambay sa may bubong. Ayan. So, meron din dito mga food truck. Ayan. So, hindi naman kayo magugutom dito dahil merong mga
ice cream truck, food truck. Merong mabibilhan ng mga pagkain, inumin, tsaka mga desserts. Ayan. So here's the food truck. There. So this one naman ay yung ice cream truck. Ayan. Okay, so ice cream muna tayo at naglibre si Madam Stephanie. Ayan. Oy, thank you, Ma'am Steph. Ayan. Ay, grabe. Yari na naman tayo nito. Yari na naman ang sugar natin. So this is a waffle cone with sprinkles. At talagang pag sinabi mong sprinkles, sprinkles talaga. Ayan, no? Punong-puno. Walang tipiran. Tara, tikman natin kung talagang pasado tong ice cream nila dito. Grabe. Ang sarap ng sundae nila. Sarap. Hindi siya yung normal na sundae lang na parang McDo. Meron siyang kakaibang lasa eh. Tapos siyempre, favorite natin ng sprinkles. So, grabe. Ang sarap. Uy, grabe naman yan, Ma'am Steph. Magpapa-hotdog ka pa. Uy. Filipino style pala yung hotdog. Grabe. Yung hotdog. Oh, meron na naman tayong hotdog. Ayan, oh. Grabe. Tikman natin. So, siyempre, masarap na naman to kasi libre na naman, siyempre. Kaya sila may-ari ng PJ hotdog. Nag-ano kami Kaya sa nagpa-vlog siya. Ayan po. Oh. Nag-ano kami sa nag-attend kami sa Dragon's Den this coming September. Ayun. Nalapas sa Dragon's Den ang namin, ang food truck namin. And that's a gluten-free hot dogs. Ayun. Okay. So, free hot dogs sa Dragon's Den. Ay, kalasa nung pure. Oo. Ayan. Marami kaming product as people know, but yung namin, yung mga product namin ito, yan yung mga namin. Yan, tsaka abangan nyo sa September yung show ko sa It's Hotdog Time sa Dragon's Den. So that's the big show sa CBC. Yung Texas hotdog namin is the #1 Texas hotdog. Yung mga basta marami, as in tikman nyo kasi nga sabi nga ng Dragons nila, sabi nga they never eat kind of hot dogs like ito yung masarap kasi nga siya natural ingredients is gluten free, which is wala to sa Pilipinas, kaya dito lang to ang gluten free. Kahit sa ang red hot dog is only DJ Hotdog has a gluten free hot dogs and healthy siya, kaya maraming mga Canadian I have a big sales of the gluten free hot dogs which is all natural. Kasi hindi kasi ako nakakain ng iba't ibang klaseng hotdog noon. For 40 years, hindi ako nakakain. So, gumawa ako ng sarili kong hotdogs para din sa iba. Kasi yung iba na nakakain ng hotdog na kagaya ko na may celiac disease, hindi nakakain kasi may mga food allergy kami. Kaya gumawa ako ng hotdog para sa mga people na may mga allergy, kagaya ko. So, ngayon, is hit na to sa Canada. Meron na kami sa Ontario, Saskatoon, Vancouver. So, everywhere na to. And then, we are expanding the business in Ontario. Yung namin, magtayo na kami ng food truck doon. Yeah, i-follow nyo ang DJ Hotdog. It's Hotdog Time. At saka si Kabalen. Itag mo na ako sa It's Hotdog Time para kaya yun yung namin. So, yun. At saka, bigyan kita ng DJ Hotdog na stick. O tsaka para matikman mo yung anong klaseng hotdog ang meron kami. Tsaka sold out sa Seafood City. Lahat ng Seafood City sold out. Kaya gumagawa pa kami. Okay? Thank you so much! Alright, Kabalen. So, ayan, ang bait-bait naman ni Madam CEO. Ayan. So, binigyan tayo ng free hotdog on stick. So, ang tawag dito, foot-long hotdog on a stick. And it's gluten-free, mga Kabalen. So, kahit na meron kayong mga food allergy, mga diabetic kayo, pwedeng-pwede kayo dito. Oo, yung mga matatanda. Pwedeng-pwede dito kasi gluten-free siya. Pwede sa may mga allergy. Kasi ate, dahil po siya, dahil hotdog siya, paano yung pagiging preservative niya? Wala, no preservative. No preservative, mga Kabalen. Ayan. So, talagang safe na safe, no preservative, gluten-free, pwedeng-pwede sa mga may diabetes. Healthy. Pwedeng-pwede rin sa may mga allergy yan. So, TJ Hotdog na tayo, mga kababayan, mga Kabalen, dito sa Canada. Alright.
Alright, so dito muna tayo mga kabalen, no? So kain muna tayo ng mabilisan. Medyo mahirap maglakad-lakad habang may dalang pagkain, no? Nandito ako ngayon sa tabi ng lake, ayan. So yung mga kasama natin, sina Steph, yung asawa niya, si Oliver, tsaka yung baby nilang si Ali. Ayan. So naliligo na sila dito sa may lake at enjoy sila. Tayo naman, enjoy natin itong pagkain natin. Ayan, oh. Uy, grabe ito. So, TJ Hotdog, originally made dito sa Canada at ang may-ari mga Pilipino. Kuwan natin. Wow, ang sarap. Solid. Ang sarap. Kaya pala lagi sinasabi niya ate, yung nagtitinda, lagi daw sold out. Saka mura kasi yung hotdog nila dito compare sa mga mga Canadian hotdog na ginagawa. Kasi ito parang Filipino made, pero dito yung kumpanya, dito na yung ginawa nila. So, sarap. Grabe. Alright, ayun, so mga kabalen, no? Nag-enjoy tayo dun sa National Park at talaga namang napakaganda. So very recommended yung place at pasyal kayo kung may time kayo, dito lang yan sa Elk Island National Park. Ayan. So ito, kasama ko to yung mga roommates ko, sina Ma'am Steph, si Sir Oliver, tsaka si Ali. Siyempre, yun, Ali sa likod. Ayun. Okay, so enjoy si Ali kanina. Talaga nagtampisaw siya doon sa dagat. Pero siyempre, dahil medyo malamig yung tubig, inawat na namin ng konti para at least hindi sipunin. Ayan. So, napakagandang lugar. So, sana kayo rin makapunta kayo dito and ma-experience nyo yung ganda ng lugar. Okay, so that's it for now. Thank you po sa lahat ng mga nanood, nagtiyaga hanggang sa dulo. Maraming salamat mga kabalen. And once again, this is Kabalen Motovlog saying, or should I say, Kabalen in Canada. And saying, ride safe, stay safe, and God bless. Bye!